naliligo? Oy, naliligo din ako. Anong sabon? Ligo lang ang usapan. Pagligo, ligo lang. Ligo now, sabon later. Uy, ano yan, Emil? Oo. Paano ba yan? Turuan mo nga ako. Una, sabay kayong lalaban. Tapos, patagal ng patagal, nare-realize mo na ikaw na lang lumalaban kasi iniwan ka niya. Kahit sandali